Parang concert ang nangyari sa Season Auditorium habang ang ilang kadete ng Philippine Military Academy ay nakipagtagisan ng galing sa banda ng lalawigan o ang banda ni Ate sa larangan ng pagkanta. Nag-enjoy ng gusto ang mga kadete dahil sa mainit na pagtanggap sa kanila ng mismong gobernador ng Pangasinan na si Governor Amado Espino Jr. na graduate din ng PMA kasama ang mga board members, mga department heads at mga chief of hospitals. Bukod sa entertainment, pinaghandaan din ng provincial government ang masarap na tanghalian sa Season Auditorium sa pag-ikot ng tinatayang 300 mga kadete mula sa Salaknib Class 2017 na pinamunuan ni Lieutenant Colonel Christian Aquino na pamangha at humanga ang mga kadete sa kagandahan at kalinisan ng Kapitolyo at ng Orduha House. Isang paalala naman ang ipinahayag ni Governor Espino bilang graduate ng Philippine Military Academy na nanilbihan din sa Philippine National Police bago pumasok sa larangan ng politika. These are the things na abutin nyo pagkakabit nyo. Gusto ko ikwento sa inyo ito dahil baka pagdating ng araw, sasamantalin namin ni Mayor Alarcio na adviser kayo dito na dapat ang graduate ng Academy dahil anong dabok sa buhay ang umabot sa kanya, masama man, mabuti man, o kagagaw o gawa-gawa lang, o totoo man, dapat tanggapin natin, lagyan natin ng solusyon, alang-alang sa ating pamilya, alang-alang sa ating sarili, alang-alang sa ating mga kaibigan, sa ating komunidad, at higit sa lahat, alang-alang sa Philippine Military Academy. Ayon naman kay Lawak Mayor Alarcio, na isa ring graduate ng PMA, lahat ng kagalingan sa pamumuno ng gobernador ay natutunan niya sa academy. With a warm welcome, not just only with the heat of the sun, but also with the warm welcome of the people of Pangasinan. With that, in behalf of the BMA Salaknib Class of 2017, we would like to extend our heartfelt gratitude for the warm welcome and accommodation you gave to us. Bago lumisan, nagpalitan naman ng regalo si Governor Espino at ang mga kadete. Para sa K17 Kabaluyan, Ronnie G. Manawis reporting.